Ang ganda na ng pwesto nito. Ano, ang ganda ng dekorasyon. Pang-social ang dating ano. Uy, okay. Hello. Hello. Asan sila? Nasa bayan. Bakit? Pumunta na dito yun. Hindi nagtanong talaga. Ay. Wala. Gagana sila. Punta kaming ano, Malugod. Bye-bye. Magka-trouble mo. May Jello. Hi, Jello! Ipagkat mo tayo pandaluan niya. Guys, ano masasabi nyo guys? Dito sa Dagupan. Ngayon lang ba kayo nakarating dito? First time? Traffic na guys. Parang normal na dito. Daming tao. Ano masasabi mo? Picture, aduh. So may train daw sa barangay.
sa Dagupan. Ay ka dun, ay. Hi! Ay ka dun, oh. Hi! Hi, si Ria. Ay, sorry. Kasi kumain na siya. Tama? May baon siya. May baon ka, Tia. Wow! Ay, Wow. madilim na. Ba't hindi ka nag-ano-ano po? Hindi ka nag-ano? Inaangat na siguro yun. Hindi ka nag-baby bra. Kaya nga. Hindi ka naiintindihan. Sabi mo, doon tayo tapos. Da! Hi! Ang dami na. Bata yung cellphone mo. Hindi dati. Kasama. Sa hindi maintindihan sa ata. Saan kayo kakain doon na dito? Dito na kayo kakain. Hindi naman kami nakakain. Bakya.